Ayan, hello sa inyo, mga my friend. Magandang hapon sa inyo. Ayan. Ngayon mag-exercise. Ayan. Gagawa ako yung napaka-basic na exercise lang, mga my friend. Ayan. Para matanggal yung bilbil ko. Ayan. Sana manood kayo. Sana mag-subscribe kayo sa aking channel. Ayan yung aking anak. Sasama siya. Ayan.
ayan, tapos na yung aking exercise for today mga my friend. Sana nagustuhan nyo. Ayan, bye-bye.